The Philippine Air Force offers some specifics about ongoing efforts to restore the country's older helicopters as part of the current fleet. The details once again focus on one of the key aspects of the country's military modernization that continues to see several challenges. One of the main items in the ongoing Philippine military modernization effort is helicopters. In recent years, under the presidency of Rodrigo Duterte, the Philippine Air Force (PAF) has continued to look for ways to replace its aging fleet of helicopters, including the Bell helicopter variant, which has been in operation since the 1950s. While the headline tends to focus on additions, the Philippines has also tried to maintain and restore older helicopters also through various arrangements. One example is an agreement concluded with Japan earlier this year to provide spare parts for the recovery of the Philippine UH-1H combat helicopter, or Huey. An arrangement that has broader interests in this regard as well. Earlier this month, this aspect of Philippine military modernization was highlighted by comments from the Philippine Air Force (PAF). A PAF spokesman indicated that the Philippines would return 7 Huey helicopters for service, some of them using parts donated by Japan. According to the Philippine news agency, PAF spokesman Aristides Galang said on October 8 that the inspection team had found that some items among the donated parts were needed to return the helicopter to operational status, and the restoration work for the 7 helicopters operated by the Tactical Helicopter Wing to -205 PAF. Not surprisingly, Galang did not offer specifics about the nature and extent of the restoration work, or any agreement on exactly when it would be completed. But he pointed out that among the parts inspected that factored into the reactivation of the helicopter included the main rotor blades, the tail rotor blades, and the tail rotor drive shaft. The comment itself was not surprising. Philippine officials had previously indicated that a parts agreement with Japan would facilitate ongoing efforts to restore older helicopters. But Galang's comments still highlight how this was actually implemented in reality, as well as the potential impact on Philippine military capabilities. To be sure, the status of the restoration work is still unclear, and as mentioned earlier, the recovery of older Huey helicopters is only one aspect of a broader effort to develop the Philippine helicopter fleet, which is useful for a series of priorities for internal and external defense. However, statements like we heard earlier this month will be important to monitor to assess how aspirations are translated into reality.
Nag-aalok ang Philippine Air Force ng ilang mga detalye tungkol sa patuloy na pagsisikap na maibalik ang mga mas matandang helikopter ng bansa bilang bahagi ng kasalukuyang armada. Ang mga detalye sa sandaling muli ay nakatuon sa isa sa mga pangunahing aspeto ng modernisasyong militar ng bansa na patuloy na nakakakita ng maraming mga hamon. Isa sa mga pangunahing bagay sa patuloy na pagsusumikap ng modernisasyong militar ng Pilipinas ay ang mga helikopter sa mga nagdaang taon sa ilalim ng panguluhan ni Rodrigo Duterte. Ang Philippine Air Force (PAF) ay patuloy na naghahanap ng mga paraan upang mapalitan ang matandang armada ng mga helikopter, kasama na ang variant ng Bell helicopter na nag-ooperate simula pa noong 1950s, habang ang headline ay may kaugaliang nakatuon sa mga pagdaragdag. Sinubukan din ng Pilipinas na mapanatili at ibalik ang mga matatandang helikopter din sa pamamagitan ng iba't ibang mga pag-aayos. Ang isang halimbawa ay ang kasunduan na natapos sa Japan mas maaga sa taong ito upang magbigay ng ekstrang bahagi para sa pagbawi ng Philippine UH-1H Battle Helicopter, o Huey. Isang pag-aayos na may mas malawak na interes sa bagay na ito, mas maaga ngayong buwan. Ang aspetong ito ng modernisasyong militar ng Pilipinas ay na-highlight ng mga komento mula sa Philippine Air Force (PAF). Ang isang tagapagsalita ng PAF ay nagpapahiwatig na ibabalik ng Pilipinas ang 7 Huey helicopter para sa serbisyo. Ang ilan sa kanila ay gumagamit ng mga bahagi na naibigay ng Japan. Ayon sa Philippine News Agency, sinabi ng tagapagsalita ng PAF na si Aristides Galang noong 8 ng Oktubre na natagpuan ng koponan ng inspeksyon na ang ilang mga items sa mga naibigay na bahagi ay kinakailangan upang maibalik ang helicopter sa katayuan ng pagpapatakbo. At ang pagpapanumbalik para sa 7 helicopter na pinatatakbo ng tactical ang helicopter wing hanggang -205 PAF. Hindi nakakagulat na si Galang ay hindi nag-alok ng mga detalye tungkol sa likas at lawak ng pagpapanumbalik, o anumang kasunduan sa eksakto kung kailan ito makumpleto. Ngunit itinuro niya na sa mga bahagi na sinuri na isinulat sa muling pag-aktibo ng helicopter ay kasama ang pangunahing mga block ng rotor, mga blades ng buntot, at ang rotor drive shaft. Ang komento mismo ay hindi nakakagulat. Ang mga opisyal ng Pilipinas ay nauna nang nagpahiwatig na ang isang bahagi na kasunduan sa Japan ay mapadali ang patuloy na pagsisikap na maibalik ang mga mas lumang helikopter. Ngunit ang mga puna ni Galang ay ipinagtatampok pa rin kung paano ito na ipatupad sa realidad, pati na rin ang potensyal na epekto sa kakayahan ng militar ng Pilipinas upang matiyak ang katayuan ng gawaing pagpapanumbalik ay hindi pa malinaw, at tulad ng nabanggit kanina, ang pagbawi ng mga mas matandang helikopter ng Huey ay isang aspeto lamang ng isang mas malawak na pagsisikap upang paunlarin ng armada ng helikopter ng Pilipinas. Nakapakipakinabang para sa isang serye ng mga prioridad para sa panloob at panlabas na pagtatanggol, gayunpaman. Ang mga pahayag tulad ng narinig natin mas maaga sa buwang ito ay mahalaga upang subaybayan upang masuri kung paano naisalin ang mga adhikain sa katotohanan.